Hindi na gumagalaw. Yung mga ibang driver, tulog na. Gusto yan. Kasya yan. Basta't magtiwala, huwag kang matakot, magmabahala kung bumuhos ang ulan, ano mang pagsubok mari. So mga par, good morning. At yun nga, ang babaybayin ngayon natin ay ang papuntang San Fernando. Doon ako magbablog at sana suportahan nyo yung aking channel at para ma-update natin yung ating mga kababayan na nasa Maynila at nasa ibang bansa. May yung helmet to, me. Ito, helmet. Ayan. Ayun, time check 8:53. Yung plano ko sana kanina, madilim pa, babiyahin na ako. Kaso, nangyari, yung asawa ko masakit yung ulo kagabi. Di ko muna inistorbo. Sirata yan. Ayos to. Naka-prepare na tayo. Ang helmet natin. At gagamitin natin yung ating beast. Matagal ko lang din nasusot yan. Shoutout sa mga kagulong natin dyan. LBRC family. Shoutout kay Sweetie. Kamuti Riders. Expandable Riders Club. Yan. Dok, bugiton. Bawal ito. Bawal ito. Bawala. Bawal ang naga. Ha? Naga. Yan po, pinairam tayo ng gear ng ating kaibigan. Malayo yung ating babaybayin ngayon para ma-update natin yung ating mga kababayan. Mag-complete gear tayo para tuloy yung biyahe. Complete gear. Sapatos kata diretso biyahe. Just ko kita Manila. Oh? Manila na yung dito. Balang ka rin makabot. Kita pwede lang mo ano. Kasi pwede do. Sabi kaya patog na. Ami, kaya kami at Laguna. Ami! Ami!
tayong gloves. Gloves ko. Saan pagkanta na pala? Yung sabi. Back furniture. Direk, saan to sa pula? Gloves. Sige, boy. Wait. Ang pala. Dito na kami. Me. Dito na ako. It's G. Nasa face mask ko. Ito po lang. Shut up. Yun, shoutout po kay ano sa nag-comment sa akin. Ronron's Vlog. I'm watching from Laguna. Shoutout paring Jason. Ano ba ito sabi? Shoutout paring Jason. Mabuhay ka. God bless you. Always. Imbit Putian, Nelo Ramos from San Pedro, Laguna. Yun, shoutout po sa inyo. Kay Nelo. Shoutout. Tapos kay ano, kabayan, good morning po. Shoutout po sa mga ngod ko siton Banasi, Bulacan Sur. Sila family, Edwin Portolis family, David Portolis Iringat. Yun, shoutout mga taga ano, Banasi, Bula. At yan po, biyahe ko ngayon ng San Fernando. Bahala na kung saan mapunta. Ito, alas 9 na. Oras natin. It's G. Kasama ko yung ano, pinsan ni Mrs. Backrides. Oh. At ito na yung ating motor. Full tank na siya. Full tank. At Sir Works, salamat sa sticker na binigay mo sa akin, paring Jason TV Team Paway. Yan po, dinikit ko na kahapon. At sana ingatan mo kami sa biyahe. Okay. Pasupport po sa ano, channel ko, mga kababayan natin, mga Bicolano, na mga OFW na nanonood sa ating vlog, sa mga sponsors po. At sana wag tayo mag-skip ng patalastas. Yan. Update tayo sa mga kung ano na mga sistema ng ano, mga nabaha at yung traffic. Oh, it's G. At po, dito na kami sa neighborhood. At sana wag tayong masiraan ng ating motor at pagkuplatan. At sana ingatan tayo sa biyahe ating Panginoon. At yan, may relief dito sa barangay neighborhood. Daming tao. Yo! Amoy! Amo! Yan po, dito na kami sa ano, St. Jude, papasok ng Bula. Ay, sana makalusot tayo, sana di bahana. Ay, paus na tayo sa kakasalita. Yan po, dito na kami sa ano, intersection ng papuntang San Fernando. At dito sa kanan papuntang Pili, Naga. Yan, pwede rin dyan dumadaan yung ano, super lines papuntang Maynila. Ito rin shortcut. Dito dumadaan yung mga motor papuntang Maynila, saka mga van. Yan, titingnan natin kung
nakakadaan yung mga 4 wheels. Siguro nakakadaan kasi may masasalubong tayong van. Dito kasi mabilis. Ang labas mo niyan, San Fernando na agad. Kaysa dadaan ka pa ng Naga. Kasi nung panahon na lagi kong dumaraan dito, yung kalsada dito ay gumuho. Tingnan natin kung may guho pa dito. Kabukiran to, bukid. Mga pahon, pero hindi naman sa lubak. Mga van. San Fernando, Pamplona. Yan. At dahan-dahan lang tayo. Umalis tayo dun sa atin 9:09. Siyempre dahan-dahan lang. Pero pag nagmamadala ako, pag dumadaan ako dito, 1 oras lang nasa San Fernando na ako. Dahan-dahan lang kasi nagbablog tayo. Para makita natin yung mga sitwasyon. Ayan, may tubig. Baha. Siyempre susundan lang natin yung naunang nakamotor. Nandito na tayo sa ano, paakyat ng Humbaw Heights. Height ba yun? Ahon na to, ahon. Humbaw Elementary School. Ayan, bumagsak na lupa, kalsada. Pero kasi naman yung 4 wheels. Yung sitwasyon. At nilinisan nila dyan banda para makadiretso yung 4 wheels. Ginagawa pala yung kalsada dito, binabago. Ay, may mga nagbabantay, nagpa-vlog. May pison. Yung lupit ah. Bata, nag-ano, lagman. Yo, shout out. May mga lubak na konti. Mga galing Maynila po yan, mga van, kotse. Hello. Hello. Ano, minto muna tayo kasi nagpalit tayo ng battery. At inaayos pala yung kalsada dito, ginagawa. Tara. Balak ulit, biyahe ulit. Nandito na tayo sa taas ng bukid. At makikita natin yung mga tubig dyan sa baba, yung Naga.
Ay, nakakatakot oh. Diyan kumukuha yung mga ano, panambak ginagawang kalsada. Matagal na to. Yan nakakatakot pag nag-landslide. Tsura. ...2015... Ayan o. Yo! 2018 pala, 18 yung last ko na daan dito. Tapos ngayon lang nasundan 2024. Dito banda di pa to kalsada nung time na yun. Nagpapalipad ako dati ng Kalapate. Papalaro tayo nung mga time na yun, mga taon na yun. Dam. Nagpakawala rin siguro ito ng tubig. Ayan, bakas ng baha. Bakas ng tubig. Yung mga putik na ano dito. Nandito na tayo sa ano. Ito pupunta ng San Fernando. Dito sa kanan papuntang Naga yan. Labas ng Naga. Diyan. Saan sila? Dito tayo sa kaliwa. Sigurado tubigan saan? Bago na yung ano dito, tulay. Dati yung tulay dyan, bakal. Dami na nga bago talaga. Ay, malapit na tayong lumabas ng San Fernando. Makikita natin yung sinasabi na nakikita ko sa Facebook na ano, na mahabang traffic. At maghahanap na rin tayo ng ano, makainan kasi gutom na, nagkape lang ako. Dito na tayo manananghalian. Mga nagbibilad ng palay. Lubak.
Sari-sari ng puyan pa yan. Sure ka tatang. Ay. Lubak. One hand. Yan, kaliwa ulit tayo, kaliwa. Manila. Mga biyaheng Manila din yan, mga nakamotor. Ganda na rito. Dito si Pula umangkas sa akin dati, si Utol. Nung di pa siya monetize, isinama ko siya rito. Gumawa siya ng vlog, isang oras na vlog. Dito ko sa sinama. Malapit na tayo lumabas ng San Fernando. Napakaganda na ng daanan. Yun sa mga bibiyahe ng Manila na di pa alam yung daanan dito. Pag galing kang San Fernando, papunta ng labas ka ng Bula. Yun. Puro tayo kaliwa. Yung liko. Ay, kanan pala. Pag pupunta ng Manila, kaliwa. Puro kanan. Pag galing San Fernando. At okay na yung biyahe, pero diretso, walang tubig dito. Yung mga nagtatanong, iwan ko lang sa labas ng San Fernando kung traffic. Kasi dito tuloy-tuloy yung biyahe. Maganda yung daan. Yan, malapit nang lumabas San Fernando. Ito na po yung sitwasyon ngayon dito sa San Fernando. Palabas na po ako. At may mga bantay po pala na mga pulis dito. Yan. Tingnan natin kung mahaba yung traffic. Tapos kung ano yung ng traffic. Natin kung ano yung cost ng traffic. May mga galing Maynila. Ayan. Saan nyo pupunta? Sorsogon. Diyan na kayo dumaan. Walang tubig dyan. Diyan kami galing. Diyan kami galing. Nagbablog ako. Tinitingnan ko yung mga dito. Dito maganda. Mas mabilis dyan. Walang baha dyan. Walang baha. Ayan po, traffic. Tingnan natin yung sitwasyon dito. At yung mga nakamotor, punta pala yung lang Sorsogon. Dito sana sila dadaan, kaso baha pala rito. Ay sa unahan siguro muna tayo.
Tapos sinabayan ko na dyan na sila dumaan sa Bula kasi walang baha para mabilis yung biyahe nila. Unahan muna kita. Doon muna ako sa unahan. Pulis nagwawangwang. Ano to? Ay, aksidente. Ay, hindi. Magre-rescue siguro yan. Rescue. Ang daming stranded na mga sasakyan dito. Siguro yung mga uuwi ng Bicol na kasi mag-uundas. Yan traffic po yung dito na sa San Fernando. Grabe yung traffic, mahabang traffic talaga. Lalaking sasakyan, mga truck. Hanap muna kami ng makainan. Ito na yung way papuntang Maynila. Sunod niyan ay Pamplona. Yan mga bilihan pampasalubong. Daily nut. Grabe, haba ng traffic. Oh. At sinalubong na tayo ng tricycle. LGU Ragay Rescue Operation. Yo, shoutout sa mga taga LGU Ragay. Ay mga damit. Haba. Oh, ayan po. Makita nyo sa vlog ko yung traffic kaganapan dito sa San Fernando. Ay, mga tangkir na lumusot na. Grabe. Pati motor traffic na. May mga sundalo nagbabantay dito sa ano? Yan, pinapadaan po pala yung yung 6x relief
relief good. Yan po. Kailangan talaga mauna yun para makapamigay na sa ating mga kababayan mga bigas. Ito po mga relief din yan, mga galing Maynila. Yan, kakaanto ko yan. Haba talaga. May ambulansya, padaanin muna natin ambulansya. Grabe, halos patay na yung mga makina ng sasakyan. Kasi hindi na nga ito masabing usad pagong eh. Yung mga galing Maynila to papuntang Bicol, ayun, halos di na gumagalaw. Pero yung biyahe papuntang Maynila, tuloy-tuloy yung biyahe. Walang traffic papuntang Maynila. Dito sa binabaybay ko na to, ito na yung way papuntang Maynila. Diretso po yung biyahe. Dito sa kabila, dito sa kaliwa ko, ito yung galing Maynila na papuntang Bicol. Puntang Sorsogon, Nabua, Naga. Yan. Yan, truck. Yung mga mga truck na may mga sign ng ng relief good ay diretso. Hindi kailangan matraffic. Yung mga magtutulong. Haba talaga. Uy. Siguro sa tansya ko nito, kasi malapit na tayo sa Pamplona. Mula doon sa nilabasan ko San Fernando hanggang dito yung traffic. Baka abot na to ng lagpas si Pukot. Kaya pala yung mga ibang bumiyahing pauwi ng Bicol, halos pagdating nila dito ng banda, 3 araw nandito pa rin sila. Grabe. Dito sa gilid ang mga pulis magre-rescue. Diretso ulit. Hanggang dito lang oh. Doon lang po pala yung traffic sa sa May San Fernando.
ay dire-diretso naman yung mga sasakyan, mga mabibilis pati oh. Wala tayong mahanap na makainan. Babalik siguro kami. Balik. Walang makainan. Ayan po, bumalik kami kasi wala kaming nakitang pagkain, makainan. Sa Danoy. Ano Noy? Gusto mo saan? Ha? Doon sa unahan. At dito pala may mga magasan dito, may mga mapagkargaan. Tapos may mga nakalulusot na po ng mga tangker papunta na dun sa amin. Kasi dun sa amin, sa lugar namin ay alas wala nang makargahan. Ito mga flammable. Sabi nung flammable. Sorry. Hanap makainan. Wala po dito yung traffic. Simula dito. Akala ko hanggang Sipukot na eh. Kaya pumunta ako sa dulo eh. Mula rito lang po pala sa mismo San Fernando yung traffic. Yung mga ganyan na van na mababa, diyan makakalusot kasi mababa. Haba ng traffic. Siguro to abot na sa Nabua, sa Naga. O baka Nabua pa. Ito na po yung papuntang Naga. Tinignan ko sa unahan. Hindi na gumagalaw. Yung mga ibang driver tulog na. Gusto yan. Kasya yan. Basta't magtiwala, huwag kang matakot, magmabahala kung bumuhos ang ulan. Ano mang pagsubok may dahilan. Minsan walang
Laguna. Grabe haba ng traffic. Ba't walang bus? Ano? Walang bus. Wala kaming nakikitang bus na galing Maynila. Puro truck, van. Truck tsaka van yung ano. Ay mayroon din, ewan ko. Kung galing Maynila ba itong bus na to. Madaraw, haring galing. Papuntang Naga. Saan nawawalan Mississippi lang. Ka dyan. San Fernando, proper Naga, Manilabak. Ayan, dito kami galing. Diyan, yan papuntang ano, Bula. Diyan kami galing at diretso ulit kami dito para makita natin yung kung bakit traffic, kung anong meron dito sa unahan. Kasi yung dulo, nakita ko na yung dulo. Dito naman tayo sa unahan. Yung mga motor stranded na, mga sasakyan na kinakarga ng mga motor. Oh. Ito galing Manila, Amihan. Yeah. Nagpapalit ulit ako ng battery. Pangalawang battery na to. Lobat na. Singit. Mga tangker.
Ayan po may tubig oh. Ayan. Dahil nagpas ka na kaming San Fernando, papunta na kami dito sa Naga. Tingnan natin kung hanggang saan yung traffic na to. Kung ano yung pinagmulan ng traffic, kung bakit ba na traffic, kung baha o may putol na tulay. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe namin. Sorry. Uy. Ayan. Kabayo. Ayan. Malalim pala yung tubig dito. Kabayo. Baka. Mga baka. Pinapakain dito sa